sa ayam mapialim na sama niya na pala dumir lagi ka kalilimod sa askakon ni pamagan ko lagi nga mga bangsa nga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa nastahdiih. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tentu amala akap pinalamatan ko Allah sebab sa kaya ginyan rotan sa taufiq sa kapakamasa tamay mantusang kaya babarakat na kalalimot sebab sa yang gaya masay manto kalilimut no aya sabab kalilimut no na pantag sa di tano di kapag nadasik wagamatan wagama Islam na gusto di tano di kasuaswat ako kadnan tano Rabbul Alamin nagi ipituman tamanan amalay arga ko mga oras tano. Di imi pengandog tano si Salongon na Mauria may kumati mo tanoro. Malay arga ko kaya usaran tano ko mga umor tano, mga oras na usam kaya dunia. So darpap kalambaan si na putusan ng mga malaikat sa diran di katitalwa kati sudarpap o parakatun. Na sumalaikat si ko sebangan sedepan adiang kaya dunia na disiran di tetalwai girami atau niran sudah tarai na taman sa ditanong belablag na disiran mambu pembelablag sa disiran di melapis saya matau sa kadakliran na su Allah sa kambubantairan ko mga tao adiran di timu-timuan su agama Allah sa kapagkasuairan nun nagusto kapakabugrian yuto isabab pinalamatan danon su Allah ka digandaron niya sa taufiq kami ang parusoras tano badak nagabubay si mambuso mo nada maparusoras yan nagu adong pamanamya parusuras yan nada taufiki wallahu ta'ala sa kapakadar pa yan si nagyuto na karina ito sa sakatani niya pili wallah niya pili tanong yan datarami mambu asi kami makapupuon si sa Lanao del Sur si sa Marawi City na miyaka darpa kami siya niya padiyo sa manuto na punalamatan tanong ko Allah ta'ala kaya timo tanong sa yang kay darpa tanong di mayo no anda nga ko siya pakasong ugay nakagiya
ay man to na margnakap ka kilala kurong ka niya kalalaki apakadeyan. Ago sa mga karsada tanong nagwani na niya plalagaan niya na iman to na niya kapiapia sa mga lalandano sino to monot sa buto kikakalimon ka tanong Allah umapia sa mga nakudatan sa isa niya gaya iman to nasusak nun na tanto ako amya bubaya sa kailay ako sa kaya pakataling ako siya dataro pala din matatayon sa puso yun sa kababayan nyo din akan ganyo si kung mga bandingan tanong ko agama na paganayon mapumagusaya akong drakanon at yan kay katatagutan sa diyan kay dunia na mapapatbugitan sa kaya dunia so mga manusia na patanubagi okay po pantagtan sa nga dunia na gusto katugalitan sa lungan ng bauri at dua-dua ti man yung idang kaya pakasagadan na katanong Allah diya dunia ako diya lungan ng bauri okay na so mga manusia na bigi wala sa patbagi paganaron ang manusia sa kiataguya sa kaya dunia nasiran na pakadaya siran isagay wala diya manusia na pakadaya okay nasusiron sa lungan ng mauri na yamanan yan nagkerasay ito isa ito manusia pagkadaya sa kaya dunia kasi isa doon ng mauri na runs kanyan kerasay sa doon ng mauri ikadua manusia na manusia kerasay sa kaya dunia o kahit napakadaya sa doon ng mauri pada miyaka supa ko ito ikatalawa manusia na manusia akerasay sa dunia na kerasay pa sa lungan na mauri yan ang karere kaya tinggal ya tunay niya na kaya ang bugi-bugi tanuro kaya ang bugi-bugi unwag ang Islam ikapat na manusia pakaraya sa dunia nagpakadaya pa sa isa lungan na mauri usama na nabisiit niya kuda so maulaulatan makapumimilitan saya o anto na unon ipsing ngayon tanong pagkukita tanong sa ngapat suso na manusia na usayin tanong sa marayag diyang kuta manusia pakadaya sa dunia nagkira sa isa lungan na mauri nagito sa manusia at bigan wallahu ta'ala sa kadayaan sa dunia ibarat bigan niya sa tamu na diyan po tatamok yan na daniyan gusto asiku agama niyan agama Islam daniyan baluya sa tamok yan alalan ko surga biluin niyan sa tamok yan ayamanan yan na siyawitan yan sa kaya dunia siyawitan yan sa tamukyan na ayapis suwatan yan nun nasukinuan yan dan yan suwatan si Allah madaklanan apakatamuk mimbalay sa dunia na dumbalay sa surga na miya penuh yan abulawan sa walay niyan na da bulawan yan ko surga dipsesad ka dap na haji da ayamanan yan na dan yan usara ko dawa sa tamukyan dan yan usara ko kapakasurga yan yan tembang sa kanya no tamukyan isa jaga dunia na siya witan yang sa dunia yan na ini po siya din mambuso kapakadaya so miya tayo sa kanyan na ro kurasay si isa lumana mauri
madaklanan ko mga manusia. Upama ko bugi-bugi sa mga manusia sa tulubugi na dubugi na gina. Yan ang sirang. Mga tao, abigan mo Allah sa kadato, na budun miya tumbang ko kadato, na danyan usara ko agama. Na ilan yung manang kota kadato, Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa din sa dato mauntol, na umani salungan yan, na balas, 60 rabu na simba. So, man sudah to, ada paginuntulan, na umani salungan yan, na balas, 60 rabu na kamparadusa. Oto. So, at nagatoon ka mambo, amya kaswa, asibu sa kaya pakadigri niyan, nada paratian niyan ko Allah, da simba niyan ko Allah Ta'ala, na diyan ko tuwa digri niyan, na buong dunuto miya kabinasa. Na miya kadaya sa dunia, bigan Allah sa tamok, bigan sa kadatu, bigan niya sa digri, bigan niya sa amanan niya na menang sa kadunia, na dan niyan tayo da suamaliam, na miya kadaya sa dunia, hugay nagkara sa isa lumana, mawari. Na miya pa sa dunuto. Ikadua, ang manusia, na miya sa isa dunia, hugay na sipa kadaya sa lumana, mawari. Giyuto sa mga tao ibarat, na yakatatawi sa kadunia, na miya katakasarata ginawa. Ibarat na miskin, na miya papasunso mga kakawasan, na lalayon makandada marakal yan, kung kami miskiniro. Ugay na miskin sa panganangkan, miskin sa kakayan, na kawasas kaniyan sa siba. Allahu Akbar. Maraya ko to. Naman yan na at na mga tao miskin sa tamo uwi na kawasa sa parataya. Allahu Akbar. Nagyang ko mga tao na taruto. Nagyang to yung mga tao amyarasay sa dunia ugay na pakadaya sa alungan na mauri. Ikadua, ibarat yan nadataro mga tao misukit. Misukit sa kaya dunia na sakit yan, nalalayon makandadara sa kakalian. Na ugit, na diyang kuta kaya sakit yan, nada sakit sa parataya. Na, pagtami udah sa ako sa nga, tariyak na dyan na tira, tataros ka doon. Misakit so kambubulawasan. Ugit, nada sakit so parataya ka budun pupaka bagus so parataya datar sakit o nabitanua Ayub na diyan ko takya sakit yan na tumuto at anto abala. So Ayub alayhi salam na ay pakasalian na tatamok daw na niya na malay tamok sa utamasa. Guya pa kasalian narkian so kadato kaya din ay dato sa putay gud. Kaya sa mga nabi nasiran ni mga dato. Ikatlo nas kanyan na madakli buwatan. Sa kanya ni madakul ruhi mga watas sa putay gud kaya dalo masa madakli karuma. Na hindi ubaw Allah nagyang ko to sakit na aya sakit yan na inikakal ko mga tao ka miyardak susapo yan na piyago pa katanira na magingat tamang ko mga tunga na Iran isibais kanyan si kung mga ingad at tampar sa kalasan tampar sa diserto ada bawon mga tao mayaman na miyang ugali so sakit yan. Sa kung tagya sakit yan, na misakit mamuso ka dato. Misakit so tamok. Na miya, doon na lambo ko tamok yan, dalambo ko kadato yan, dalambo ko menang yan, na miya lagwi pun sa mga karuman yan. Ayaw po, lambo ko mga karuman yan, nasasakataw. Na,
So Ayub alaihi salam, nadas kanyang sakit. Das sakit sa parantiyan niya. Na niya kay salungan. Na inisiyan ko karuman yan, rahma, at iyan, ay rahma, ay kiatid ni mantu akap kasakitan. Natigian, akagyabang ka inisya, na yakyati mantu ka kasakit ka, na niya ka sa pulo, ako namragwon, nada ka din makad ka. Ito atigian, kagya inisya kabuanan, na ayang kadintaro sa pamang niya kadiko Allah makabugar ka. Sabab sa kagya katawan ito o rahma, aso mga nabi, launa nabi wallah, na adna inibgayro na sa timanapang ni, asalin sa tubuno ng nabi, nagtiriman wallah. Na dapat nutumi pamang ni o nabi tanwa Ayub, na inampi ito rahmatigyan na pamangnin ka din sa pangnin ni Berkaw Allah. Na so Ayub alaihi salam, na inosarian sa pangnin niya. Ugay na yabu piyamangnin yan na tigina ya Allah. Kita tarusakan din so kya sabar ako ko kapketo nagulawas akong sabab sa kagya eksamen karaknay na lango na marang kamali presap kagdamak na siya barak ko. Kaya bubang ni nakarka na dingkarak ng prabita sa puso akong. Kau marang bita sakit sa puso akong na miya putol so ki kapkipikir apur ka. Na ang tunap nilalayagan akong sa bayadun niya. Naguding karakan pakapsakit asudila akong. Kau pamakusakit sudila akong na diya kong sa kadun kapudi na ang tunap ni kakadnan akong sa bayadun niya. Giutubuy inusaran niyan ko pang ninyan. Ugay na so Allah Ta'ala na terimayan so pang niyo Ayub na budin piyaka lang ka po Allah Ta'ala kulosiyan so kaya tariman niya nun na siyuguyan sa Jibril at ginapayiguin ka so Ayub na taros at pakakasuyan kas kanyan o kabubagriyan na tumiyan na so Jibril sa kaya dunya na diyan ko tabiayiguan yan sa matanggawig so Ayub na miyada sa magaan sumagaan so kaya sakit ulawas yan na sumiyunod so kataydian, sumiyunod so bagrian, sumiyunod so kadatuian, sumiyunod so tamukyan na tamang kumang karuman yan na niya makaumasiran. Na so kaya pa makaumaw karuman yan na diyan ko to ini udah sunong karuman yan na niya labas sa katao at tigyan ay nabi wallah na katiyan niya kauman so mga darudupa ka kubayan niram mimbitiaray kairat na ini sebagian kiram ni sebagian sikurahma na tigyan din kasirang lakang pakasolda na ino pamalantigang kasirang badan ang mga rurun niya mga wator how to sama no to na yun tumanggoy na ito to kaya malaklabay ay ginamisakit sa karuman niya na di babakasyon kung mga katungan niya na manon niya natutungkiyan sa karuman niya di yan di ipanalisari ko mga bubay niyan mga loksyan na sangkot oras na miyasan unang ko tabay ya surah maginan ni prawat no mga bay kudo niya malay paninindog bay ada niyan din talikudi si karuman yan aso na diwallah sa taman sa miya pupus-busot ba na miya kahumap masuk kapitiya ginaw langon na widakad na nakapusan niya langon na margan na at nakapusan niya Ruban na idno Allah at tigil na inna ma'al usri yusra. Mata-mataan simbiso malabot si kumarkan.
mata-mataan aso margun na misa sartaon so umalbud mana so awidakal nafsin di buso kami piya ginawa. Yun ang iwara nagkadaraktan wala. Na sa manuto, na mga 10 to ang puto anyang ararasay sa dunia, anya makadaya sa dungan ng mauri. Tapi aso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na padapan ko niya rasay sa dunia. Sabab sa nabamatagstan yan pad, as kanya ni dad ula ko nung niya rasay ko dunia. Kung kayo no, na yan niya nabisan to ya dunia, na magatos agu 20,000 niya na di. Nadya mo ta magatos agu 20,000 na di, na pirotan sa 25 rason. Ino to nimbol yung mga rason, kagiyang, nadya mo ta 25 na gyuto yung rarasan. Gyuto yung muna sa kiarasan. Yung rarasan itang mo ta magatos agu 20,000, wait na. So, titulo na mga rarasay na utali, 25 na bituan sila naman sa mga rason. Na, iurutap man ang kuta 25 na 5 kataw. Na yung kuta 5 kataw na yuti pipuruan na mga rasay kung mga nabi. Yuti betul sa ulul azm min ar-rusul. Kaya man yan, nakialaan sa karumasayan kung mga rason. At yung kuta 5, na upama ko kasunduro, tabieta, kapag yan yung kuha na ibarat, nagyuto yung mga pupura, mga general o mga nabi. At yung puto, 5 kataw, so Nuh, so Ibrahim, so Musa, so Isa, gusto nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun ay mapuro lang ng nabi, gusto mga rasul, na piyoro tampan ng kuta 5, na aya miyembol niya dato hiran na sunagitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ino to na kagiatimo so kiara sa kuta 5 nabi na di pakatimbang ko kiara sayo nagitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa manuto na diyab sangkay akapromasay sangkay dunia na salin sa karasay ka po agama kapakaukit ka sa margan na YouTube ni Mala ang bulasan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabang sa langon nagpakasugan wala na siya kang binibila ko kaya sa isang kaya dunia. Kaya sa ko simba, kaya sa si kuya manan yan nakapagagawa. Na dudan tanong, kaya mo tao sa yan rosang kutuwa. Mga tao, amira sa dunia, niya kaukit sa karumasayan sa dunia na si salungan na mo rin ang pumakadesira. Yuti kadususo na manusia. Pagka niya manusia na niya kadaya sa dunia, ugayin na kura sa isalungan na mo rin. Na miyaw sa tanong to, ikadua manusia na miyara sa isa dunia, ugayin na pakadaya sa isalungan na mo rin. Ikatlo, kung mga manusia miyara sa isang kaya dunia na kura sa ipansalungan na mauri. Allahu Akbar. Iyan ipituro ang manusia miyalugi kung langon ang miyalugi. Ilan mo Allah Ta'ala pipipian niya sa kiyabalihan na manusia na dan yang pipi yang ginawa niya. Na sudah niya kapipya na niya sa isa dunia. Ibarat na nakutuon ka tao ay nagnu Allah Ta'ala na dun bilang kata. Tutarang kutuwa drug. Adi ang kota drug na yaman na niyan na ayun yan lutok ya bubaya na galbuk yan. Na api asuka pa ka api asukan gitar yan na din yung tutor ko. Na api aso katanuran yan sa bukid na din yung tutor ko. So kakan yan turugin din yung tutor ko. Nasamot oras na ag nagkutun ako na si babaling ko mga kiri na mga walay. Na yung kutuwa kararasay niyan, samot akalalungan yan, namatay ito na prasa ito sa luwan na mawala. O ito. Namiyara sa ikuduing.
Go, pada ibaratan na so mga tao, niya kalabuso. Sabab sa ito, karatayan ni kalabak. Na niya kalabuso, nadap na simba niya. Na niya kalabuso sa dunia, nagkalabuso pansi sa lungan na Maori. Yan yung mga ibarat, at yung puto'y katlo susunod ng manusia. Uli na manusia sang kaya dunia miskin, kung miskin, mararasaydan ko kawiyagan yan, mararasaydan ko ya papasuno panganangkan, nagusto pa hinginoman, nagusto ya papasuno mga parahisa sa dunia, nadap na simba niya. Padaklanan, pila ita. Atau pakalpas kuman, nadap na simba niya. Kasangkot oras na miyara sa isa dunia, nagkarasay pansi sa dungan ng Maori. Ito pito mana ng manusia, marata ko mga manusia. Na ikapat ang manusia ang niya kadaya sa dunia, na pakadaya pansa dungan ng Maori. Gila ni pumanin tanong ko Allah, ini pangdorok tanong Allah Ta'ala pangni. Ipo mga ni tanong, niya ka buwatang sa kanang Quran, kaya turuan Allah sa ini pamangdo niya katano ang Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah. Ya Allah, na pakadaya kami ka sa dunia, na pakadaya kami ka sa lungan na Maori. Bagi kami ka sa mapia ko dunia, na mapia pa sa lungan na Maori. Ginan pengguru akong tanong ko Allah lalayon, pakadayan tanong niya sa dunia, na esa po rin na sa lungan na Maori. Naman ako tayo pangandor ko tanong Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah, biyaw ka sa mapya sa dunia, biyaw ka sa kapakadaya sa dunia. Kenapa puno-puno? Ini pangmangdo niya ko tanong, daya Allah napakalala nga sukadatuan. Kaya sukadatu na kanabaron matataguso dito kapakadaya. Na Kenabawon matataguro oy ya Allah pakalala ka sa tamo ka. Kaya so tamo kamadakal na kenaba mat sisigurado din ibang budu suka pakadadaya. Madakla magubaling sa niya kapia walay. Magubaling sa palasyo ugay na dumididiot kaya. Auto. Na madakla makababaling si kung may tuwa mga walay ugay na lumiliwa na gaut kaya. Oto, man ini naya pumanita no ko Allah na ya Allah pakadaya mo sa dunia, na pakadaya mo sa lungan na Maori ka upuan niya pakadaya ko dunia na malagi do kawasa ka anta ka pobre ka na makadudaya ka kamada ka naman buo kawasa makadudaya. Mabubaling sa malawalay na makaliliwanag suwalay niya, na makaliliwanag upunso pamikiran niya. Lagi na ni pumangin tanong ko Allah ni pang dunia ang raktar. So, miyalo niya sa Quran at tigyan na man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Saat na tigwa Allah Ta'ala sa galabak sa galabak mapia. Yamaran yan na panamaran niya na paggalabak niya sa dunia na mga pipiyak. Askan niya napaparatihan niya sa Allah, mamapan sa kanya sa babay, na sigurado din, napakapaguyag-uyag na kung saan niya kapiya-piya ko uyag-uyag. Naguo, sisalo ka na Maori, napakaslang na kung saan maliwanag. O ito na, ayaw ito, akakukuwatan ako kauyag-uyag ang mapiya. Nagusisalo ka na Maori, na pumakasurgatan o, na upama ko sa tanong, na tuwa martano magamahal sa malamatiya. Giyanan sekreto nga katatagusan nga dunia. Sa sa tao, manabenar magamahal sa malamatiya na ay ipir niya rin wala na pakapuguyog-yog niyan sa niya kapiyapi ako yag-yog. Na ikadwa na makabaling ang kutuhan niyan na pakataros niya ko surga. Giyanan patsusun ang manusia inunan tanoy man tumagusay ang tanong di kalipati na review na kakano peruman patsusun sa manusia ko kibapantag niyan ko dunia gusto akhirat
paganeron na manusia miya kaday ako dunia ugay nagkara sa isalungan na mauri. Ikadua na manusia miya rasay ko dunia ugay nagpakadaya sa alungan na mauri. Ikatlo na manusia agkara sa ko dunia nagkara sa ipon sa alungan na mauri. Ikapat na manusia agpakadaya ko dunia napakadaya pan si salungan na mauri. Sama na yan na miya kadaya berkatanong kipiya diyang kanan pisusu na manusia na pluyebe tanoron wanda tanoron pabukit. Panab na rin tanong ganun iba na si tanong sang kutuang first class makadaya tanong sa dunia na makadaya tanong sa salungan na mauri. Insyaallah antay kabayan na asara makadaya sa dunia na piya marasay sa lungan na mauri. Nasa manadit zero. Alhamdulillah. Ikadua na antay kabayan malaylalag piya marasay sa dunia na marasay sa lungan na mauri. Maradian daw to danan. Ikatlo antay kabayan bapiya miyara sa ikong dunia na asara makadaya sa lungan na mauri. Nakata-kata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Antay kabayan makadaya sa dunia na makadaya sa lungan na mauri. Allahu Akbar. Santa no. Si Samudesa marasay sa dunia na pakadaya sa lungan na mauri na di panutulong pemikir. Di panutulong pemikir nga na pangitaro na makadaya tanong sa dunia, makadaya tanong sa lungan na mauri. Insyaallah, umataro niya rin pang pagulog ato na iba na inupulo to kang yuto ikabumit ko uber tanong Allah. Asara na tanong pang niya. Kakagya papasad niya sa pungni tanong pung nilurak na makadaya kano sa dunia, makadaya kano sa lungan na mauri. Ugino, baka no magkarasay na inupulo to kang yuto ikabayaw Allah. Kakagya pakaw kita nga niya mo karumasaya sikan yan mamupirmiyo to nasa din sa kirasay nga sa nga dunia na kalakasukan kasalungan na mauri. Yan ang tariyan na diyon nga kapamang ni ang mga sekreto ay o kipapantang tanong o tuhan tanong para bulala ni madakali ginakuha na di mamang ni karibat supang ninyan ginakuha natin na ya Allah kataw na kaniman to madakalad na miyan dusa kurka nagpuhuning kurka ya Allah di nga rakong tinaan so dusa ko sa alungan na mauri ipo sa ngarakan sa nga dunia yuto na miya riba-riba tuto pang upama na pugrar na kasuwal na upama kukisiksa ko sa nga dunia ka siksangan yan sa ketangan sumitubo ka di ka matunag so dingoto pang niya kariba tuto pang nika so Allah ko tala na baramapan baririlaan malaygago na yun na pamang niyang kaon na ya Allah na lang unang dusa kurka narilaan karakan sa ding karakan tenan ko dunia na yan mala na ding karakan siksa sa lungan na mauri. Yan kapakuli ito pang ni madalang karibat sa ya Allah na ding karakan tenan sa dusa ko sa lungan na mauri ipo sa karakan sa dunia na marataw tapang ni riba ito Petar mabunga ka pa mga ni sa riski. Kamapian na ginakuha natin kay Allah. Iya kung sa riski, o kabaya ka. Yaman, nataro di ka tanto. Nataro na ba ka? Serious. Na ba ka tito na mag-ikhlas? Ya Allah, kubang kabaya, kaluwagan ako na pakaluwagi akong ba. Yaman, na ba nga di kabaya na sa kabaya ka? Pular na ko ito sa tuwan ka, manataw ito. So, nagturuan ka na, siyo ito kung ano siya, nagkapakaw ito, turuan ka.
Agi manakla manusia taw-tawa mo tadi ko dikibitiray. Nauto ka, nauba ka di pagod, nasir ka miyate mo. Manusia auto. Uwi na so dikibitiray ko Allah na tuman-tamanan ka kay isu Allah na kawasa. So Allah na maligagaw. Na sukap pumaning ako Allah na dod na reservisyo. Ya Allah, pengingkur ka, apakadaya akong kapod dunia, napakadaya akong kasalungan ng mawali. Ya Allah na pengingkur ka, rizki akong ka sa rizki halal, madakla rizki amang gusto ako agamang ka, kailangan akong din sa rizki karakon ya Allah. Ako to. Sa mano to, na dito so kaya pamangni unabitan wa Musa alaihi salam. Hakituruan yan ko tuhan yan. At tigina ya Allah na sa din sa kita ling umarak na risking karakon na lang unakon din kailang. Ako to. Ay mana ini na pakatutaman-taman no Musa alaihi salam ang utak kaya pamangni yan ko tuhan yan. Pakilay niya ron kailangan yan din so panabangon tuhan yan. Na dito isuhan tanong. Ya Allah, nasa din sa iprisking karak na kamapian akong na kailangan akong din sa masay. Na uba kapag alang-alang sa nga dikibitiray ko Allah. Tatarman po nga na kapamangni na ibitaro ko tanong na biratigyan na girap po mga ni kano na pumbayaw niyo sa mga liman niyo na ayak pangarap niyo ko Allah na sa mga panadaliman niyo. How to? Datang apa bayar? Ito to po mak. Ipitaro natin. Ayat tampar tanong sa langit. Pengarapan tanong ko Allah na diyang gaya pada ada mga lima tanong. Agitip kebubayan Nabi. Ula-ulan niya. At kebubayan Allah. Uwan niyo atigin para sa mga likod ng mga lima niyo. Nakayat si Samra na napkusupak tano to ay hiram niya mga niyataw na malungala sa mata ka madakla pa niya kapumang nilang ko Allah na dataro ka pa mga niya katoliko ngayon tatigyan na yung buli katoliko yung buli Christian ayaw makakapamang niyo mga Christian. So mabusong mananawa, di mataw o dua na tingin na bubukulan pa na. Bubukulan pa na. Dengan bidan niya na gusto ka. Sama na ito, malagi na gusto ka tuloy ko. So kaya pa, so nabi na tanto po mga ni na natarong ka pa mga ni Sarafa. Kaya ba na yan, naibayon yan, nangaliban yan. Naigila mag-umra, tunutuso, mag-ihram, napili ang mga abubuan ng mga irkiyat sa akong takip po buhay sa liman yan. So sa mano to, nandiyan nga kapamangnisik ko Allah, na isa na napugis na diyan tanong. Ipo mga doar ka na yung doang kapamangni. Nakagya, ikinakuan na madaklap keribatan, isa, ako kita nga kapamangni na may kupamangni ka po Allah sa itu pangni. Nada nga pagabdas. Pagabdas ka na makapagabdas ka na sumbaya ka sa sunata dua karakaat. Nagyang ko tuwang si kapagpuon ko Fatiha. Nawa na milalangag ka mga pupuro ang aran ng Allah. Ibarat o milalangag ka so Asmaullahil A'zam, ibarat o mga ngaran ng Allah, siyaw kulagus siyaw, nagkapakayutabatian ka, o di na sa mga buba, mga pupurang ngaran ng Allah, dataro la ilaha illallah, al-halimul, al-azimul halim, la ilaha illallah, rabbul arsyil azim, la ilaha illallah, rabbus samawati wal ardh. Sa manuto na mabentuk ka sa Allah na kasalawatan ka sa Nabi na pamangnikan sa sadya kiubayan ka mamangni ko Allah
Na may ko mao maso titupang nin kaon, so kailangan kag sa oras na salbuang kaon na kusuyang ka sa makatalo. To. So, mapuro apang nin kasangkot oras na may ko mao din na salbuang kaon pagkakaso-kasuyang ka sa minuso makatalo. Ibarat na kailangan ka na kasakit ka na makabugur ka. Nagyong ko ito na tulko. At kaya Allah, kung ningkor ka, turun na kasubulong, at yung kaya sakit ka. Ya Allah, na dede na makatatangan si kubulong ulang wano sakit arwar ka. Matagkaib siwa kuda tarak na manusia na kung ningkor ka ya Allah, at turun na karakang subulong. Sakit na sa madarakan ka na kaskap kasimba sa mapagrasiba. Na roko, na di ko hindi pililing-kuling ko sangkuto. At ito malapang nin ka ko Allah sangkuto oras, taminos sumakatlo. Nahuka bukman taros sangkuto. Mga abdapang ningga, nasikap man pagpus, ko kasilating ka ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ron ka din tumataso ka pumaning ka ko Allah. So, pansuras yan, na isa at tatarimanong supang niyuman mapita, na si Koras kapkura bigi sa gawi. Kakagiyam yalo ito Rasul sallallahu alaihi wasallam uman din karanigan sa gawi na mananalo sa Allah sa kanan alangit akatampar sa dunia na taluan niyan sa mga urip niyan ahay mga urip na kung nasalin sa pumangnikar kanurakan na pangnid ni manto kay bugay ako ng supang niya nabusalin sa pagkitabang rapon na pagkitabang imanto ka at punabang anak ko. Si isang kutuwa, karamigan na gawin, taman sa disumbang sopidjar. Na paglaw ka, na pagabdas ka, na sumbiyang ka sa 2 karakaat, api apan 4 karakaat, kay tahadjud nuto, nagyang kutuwa pa mga nikarin ko Allah. Miya ka sa ibarat tuto sa tao, asum yung kudato, na ayat ya labukyan na dataw abisitan niya na madakal. Nasalin sa pagangin ka kuda to na miyaka lumur budak apkangin yan kakagya pitibo ba nakatuturog sa mga manusia na miyaking bitaray kaputuan ka. Ginan mga pada mga tatarimanon supang niya mga oras gusto oras isa ka oras ko kapasidupualungan si kualungan na Jumat. Ginaw to mga paglatano asar, makasabihang asar sa gusto magrib, na diyan ko to oras roon na tatari-tari mandro sa pangani ko Allah subhanahu wa ta'ala. Agoy ginami po sa ka, na may kumbuat talangkan sa puwasang kaapya sunat, Ramadan, wajib sa sunat a puwasa na, sangkot to ang kumbuat talangkan, nakasilipid walungan, nasa din sa mipkas sa mudul ka pangning ka natatarimaan wallah subhanahu wa ta'ala. Ang gusto oras saka na makambubuko ka sabab sa kutuwa kaya salimbutir ka padaka. Kaya manan yan na langon tanong na miya kasagad tanong siya sa igira ko na kasalimbutan tao itong anaita. Layok ta miya lalim yan so kabnarta na miya kakudu puso ta miya rata ginawa ta ng pamakuting ka mo tauras na simbayang ka sa 2 karakat na pamang ni ka po Allah ta'ala sa mga pipiapang ni katatariman rusupang ni sa keturo no Rasul sa tigyan at lususun ang mga tao at tatariman supang niran darindingan si ko Allah paganoyron na suwatigyan su tao di po sa igidang bukaan niyan so puwasan niyan. Ikadua tigyan so lokas igidang manuto ini pamangnin niyan suwata yan natatariman punuto. Na ikatlo at tigyan man ay so tao kasasalimbutan na so pang niyo kasasalimbutan na dad na rending yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa manuto na pumangin ikaw na pelubang kasuras at tatarima anong supang ni taron ko ang pantag na gusto ka po mga ka na kapamang ni sulagam ka
na paglatan o kapkanagawon gusto kisusul niya. Manan yan na upang makuha na padaka na pumangni ka na di manugo padaka diyan ko takap pumangni ka. Uwi na pagkasudila ka na susuwaran ka na manan yan na sa kabuhi matawron nagyuti mapia hirap mo na daw padaka nagkapakaya pakatanugang ka sa arang bukan nagkukuha ng kausudiwag ka na iya manata ka pamangnin ang kutuwa api sukap kasan yan sa dila yan na daw at tigyan na pamanan iniyat ang kubad sama no to na tunay yung bugiro no wallahi api sukap kasan yan sa dila yan napubukalan niya na ikadua manata ka pamangnin ang kukulod ng aswal na how to aba na ginako na grupo pamangnin sira na kukulod ni Rasul ya Allah siya gudang sira no Rasul ada taruto tigil na pungning porkano dinyo kukulaw da su Allah kasu Allah ta'ala na lambus lumambus sukanagiyan na gusto kailay niya pamangnin kanuron sa malanggo sulagan niyo how to kapag inuino sa iko kapamangnin ko Allah di ko pa kaya ang utak kapamangni batano kukulaw na su Allah subhanahu wa ta'ala ipupuro-puro tanwatan to susuara tanong makaliwliwunan sa iko kabate sa khutbah agi su Rasul na igramiate sa khutbah na mapuro ikaplagam pinasiko kadandano mga wasiatian na kapangusiato nabi na malunggo susuara niya ama piya kapakatanaya siko pamamakin ka ng mga manusia gina so kapamang ni na isa kapturi maun wallahu ta'ala sa mutapang ni tanong nagyang kutong ipagunang kadaan so galabog ka mapiya ibarat yan na at nagpamangning kapwala importante malapang nin kaon at di kaya ka pumang niya ko na may ko gagawin may ko subo may ko karami nga nagawin na iman to guwamay na maguna ka sa galabog ka kapakati ka kurban ako daan kurban ako ka o pamanad maka silka ko na makapigil o mga siling anak na yan nasama no to ninuko to ni kurban at pumang ni ka sa kutagugui ini unang kaswa malamapia o di natika pumangni ako ya dada nakuha ko buti sa Quran sa mga 5 ka Diyos o di na 10 ka Diyos o di na tumat na kada Quran na sang kaya 5 gui na mapasad na pumangni na ko ala makanay ka po kao to nasa oras na yuto ikapamangni at tatariman ka iniunang kadaan su amal ka mapia anto na imapikir ka amal mapia may notip ka doon miya ka purod na amal may notip ka sabaron na pumulolan ko to nagungkabu pangniya ko ang kasok pangniyan ko na mapandapang ni at turiman wallah subhanahu wa ta'ala na purapan akap tarima wallah ko pang ni na makapagayon su puso gusto dila sa supumang ninudila na makaayon su puso kaya madakla upumang ni asubuso nila yan nakakakalabas su puso yan napakasad su nila yan na di nagkataon ng puso yan tara mo tayo ko na si tanong sa masjid na yung mga ni su imam na pagiraw ko na amin di ka nakataon yung pag-abin Kami kabati pamangnin yan na pangarumang ka ya Allah sapat. Kami pangarumang ka sapat. Nakanabakot yung pamangnin pa o di na pamangnin sa Margas na kanabahan kailangan sa Margas. Na uli na sama no to na di itirimaan so pang niyo mga tao di makapag-ayon so gilaya na gusto uso yan. Kailangan na mag-ayon no to piya-piya. Gupadupan sa kapagturima ko upang ni na diyan ko tapanganin ka na nagumustahil na mga pumang niya so
di ka mapapatot. Ibarat na pumangan ka, tika, ya Allah, kung hindi na akong raka, makaili ako sa muri at tawak. Kung hindi na ka naman kasawraso. Nasawat oras na mustahil, ubakan niya gisawata ka da, kakarungan ka. O di na tika, ya Allah, pumangan ka, ama supervisor ako. Ano ka pag-iskwila? Nasangkot oras na, ay imposible ka ito. Apiapan mas-supervisor ka na, makapindumara, akal ka. Nabar ko ito limo, kami bulir ka amurala. So, ayan po manin ako Allah Ta'ala na so, dumadaytro ka, nagkatawan ka, ayan manan yan napakanggair ka, una. Ibarat, na dia mo takapamangan niya nga sa Allahumma inni as'aluka al-khayra kulla ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Di mga bipiyapang ni ya Allah na pumanganing kurka abugyo kong ka sa miyak kadakdak la kamapian sam kaya dunia gusi sa lungan na mauri melagid so katawan akong nagusud dia kang katawan na man arumyang kumutapang ni wa a'udzuka minasyarri kullihi nagupumanganing kurka pakalindung akong kasi ko lang ano marata si sa dunia gusa akhirat melagid so katawan ako na marata gusto dia akong katawan sa man ito narangkong ito akapamang siku Allah subhanahu wa ta'ala na pada ban sa kapterima ko pang ni adyang kutong pemangani kasih ku Allah na iya pemangani kaun na pakaunaan kada ng kutua kasabar ka ibarat na beturon ka diyang kutua kasabar ka na gusto kapantang kasih ku agama pemakaunaan ka kutuan ka ya Allah benar-benar po katawan ka ya Allah asapon na niya kasabar ako kau to si ko turuan ka mo tamia sabar ka mapurwa siya barka na pagningur ka tarimang kasupang niyan sabab sa ino ko to misibar ka punan sa aswaswata ka naswalla na umaloin konso o pinggulaw lang ka akya pa kapuntang ka kuwagama kaya pa ka sulimbutan ka kuwagama na umapamang na supang nin ka na tariman Allah ta'ala supang nin ka yan gaya pang nin na ayatama na kabagriyan namili tanong kaya to kawan tanong miya panutudok tanong mga ulama tanong adiyang kaya dunia na biyangkit si kumiyang una masa sama ito bangkit si kumasaw Nuh alayhi salam na diyang kaya dunia na piyamang niyo Nuh ang mapulang sutawro na di pumarate na bumalambo na sumyarate na di langit na miyato ang sulangit na palayon igon niya kapun na sulupat lupas ang kaya dunia na mimbo batakad na taman sa palaw na minigol na dun piye ang kaya dunia piye diya kaba na minigol na sisang kutamasa akyabang kita sa dunia na inutubiyang kita sabab kupang niya na inup man miyada sukyabang kitaon amiyat dayo dusuig uri ano miya kanamulan kapunan sa pangnya yun ita manabugrang kaya kapamang naisik Allah gusto Yusuf alayhi salam na miyulong sa diyang kutalandang na ayakatawro ng mga pagarinyan nabaskan yan pitud na miyatay kakagiyang madalang sulandang na malibot na madalang panaigon na ini saro magiran sa pagariran na Yusuf na so Yusuf na sabab ko pang ninyan na biyatun wallahu ta'ala sa kabubuan na bud miya dato sisa diyan ko tayo ngayon ino to nakaisaw sa utak kabugrupang niyo Yusuf so kailangan nagkutukuan tanong nga pang ni nag-iipit man tamanan san diyo tayo nibigay tanong wallahu ta'ala mapagrupa pag yaman ako ligin ako na di po mga ni katingin na sabi na gumin ka ako di mga ni kaya siringan namin na yakadadak li bulawan nasa ko na di bulawan ako na mga ni ako doon nagyan na peso kapsubeng yan na dipsubeng na
Ato na nina, miya kadang-kadang labuy pira. Atong mundo di ko doon pamangani, kahit nagpagano Allah sa tamo ko na sudi pamangani. Kasama no to, na pendudutusan ko to, faith na ko parati ayan. Na ubang ko to pasuwa. Apia, kita lang umarkasadi, so pamangani na ako Allah, na supang nina, 5 susunang ko takap terimaw no Allah. Kaganayron, na imbugay niyan rakadun supya manganing. Ikadua, na sinyan rakang bugang umangapda mga oras. Tulik niyar ka. Ikatalo, na sinyan pakambuhat ako mga wataka. Ikapat, na sinyan rakang bugang sisalungan na mauri. Ginan kapatuli mawala ko mga panganitanong, gayit na sigurado na lango-lango na panganitanong na paled turiman wallah. Na ayago bida-bida niyan na jomotwa da sa ibugay niyan rakada ada sa talik niyan raka udi na sinian pakambuhat ako mga wataka na so kapagurupang ni na so masawo o nabi tano Ibrahim na tiyutong o dato sa kutamasa akira rangitan niyan si Ibrahim ka di niya teriman sa agama Islam na miyaki panimo sa lamo na makadugay tagun makaduga kayo na piyaka surasubso makakakaduga kayo na inulugon sa Ibrahim na sikom niya kapiragawi na luminyo sa Ibrahim katiyuro turong buwan sa puta soldang puta apoy na ayan sabab pa niya nakatutong na kagiso pangani ko Allah subhanahu wa ta'ala na sunabi tanong Ismail alayhi salam na siyong baliw amayan na Ibrahim na so miyakap garang-garang ko lang anong ipisumbali o mga ayam na yan doon kinuha na ini sumbalian ko atayan na ganyan o utangin na ini sinyan ini tunay di ba na inusaram ko to mabagur sumbalian si samputuwa watura kinidin na miyaupak suwato ito tama nakagarang at yung kuto glatian ini kasoy niyan si ko Ismail na ini sumbalian ng puruman nagdanyan lutang aso Ismail kapya kisabihan wallahu ta'ala sa kambing nagyang kuto da kalutang at yung kuto mabagur o di na magarang akasangkapan gulat o Ibrahim si kwatayan nagyutuso sa kabagrupang ni Allah subhanahu wa ta'ala na amana ni adyang gapang ni na ayatan pa kabagro ayatan pa kabagro sa pumang ni sukawasan at pumang ni so miskin pumang ni mambuso kesakit na pumang ni mambusi bagubagro dahil no na so kesakit na lango na pang niya natatariman Allah Dia ni pirmi o Nabi Tana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko mu'minap kasakit. Aswat tigyan sub kasakit nalaw na pangninyan ko Allah Ta'ala na tatarimaan wa Allah subhanahu wa ta'ala na pumangni kakayasimbo sa pangninyan na sumambu bagar na pumangni kadinyan katano di mapitan na miya sakit. Kauto, dito sabab tira na pumangni si kasakit na pumangni mambusi ayaman yan na mabubugat ayaman na diyan gaya dunia na antalo katukawi na diyan gaya dunia na papano-pano na iwallahu ta'ala aawida akal maharagum na din na bata naroon kulagwi sabab sa piturya sa Quran at iyan na walakad khalaqnal insana fi kabad laqad khalaqnal insana fi kabad ayamanan yan ay Nabi sa mga manusia siko ayamanan yan na margun siko awida akal na humanisa na iman to pag-isyo mo sa kano matangan o nga gidagpa ka nagasalaka antar kano idud na problema niya din na pa kabayo sa lima na matang antar kano ibadakli problema isa ko ron adakla ko yung problema
Na-rejoice, malakla may problema. Sama na yan na ikumpurong yan tarot di man nga dunia na mapupuno-puno ang problema. Hira ko na may ilay nga na tao. Ito pang antak. Sana mga ba ibarat? Na so, may ito'y bulawan na tigyan na pumuli, pupupakan ako na bulawan ako na yan. At kusiginin, hutaman hasi ko bulawan yan. Nandun ni kataman hasi ko bulawan yan na tigyan na niya kawida kalakad yung kupakaliw. Isa ko at yung umento ako ibuluhan na piyando kupsum. Imanto niya kadakla ko ibuluhan na tingin na peso ka pakasurong akan yung pakasurong. Apagay na nakwalang na tulisan. Yung problema, na sumanguda na tingin ang pumuli na naman na yung mga luksapang. Mano ako niwin, nakakaluksakot na yung pangulan. Kailangan na makapangaroma ko, kung ano man sa problema ko. Kung makapangaroma na tingin ang nakwakbal. Ito sa'yo kumarul.